Hi guys! Mag-unboxing tayo sa kanyang new toy para sa YouTube video para sa aming pregnancy journey at 40 plus. What? Ting! Okay, let's open this guys. May pakita mo muna yan, no? Kung ano yung nasa camera. Which one? Ah, yeah. O sige, i-promote mo nga. Dogecoin. Ayan, Tingnan no? mo. Nasa Box box ng camera. It meant to be talaga kasi meron tayong Dogecoin. Yeah, siya ang fan ni Dogecoin. Wait lang, paano ba to guys? Okay, buksan natin. Hindi mo kailangan ng good thing. Hindi na pala. Sorry guys. Oh, this is exciting. DJI Pocket 2 Creator Combo. Paano ba to? Napakaliit ng box lang pala nito. Ayun, oh. Ayan. Ano kayang nasa loob? Poink, poink, poink. Ay, ganyan lang. Ano to? Hindi nila makita. Yan yung stick. Tingnan natin kung anong nasa loob. Ayan. Oh, wow. Kuya, uy. Na-amaze ka? Oh, paano kaya ito buksan? Ah, kasi may May phone. foam. Yan. Oh, ito yung, Camera. ito pala yung camera guys. Tingnan nyo kung gaano kaliit. Wow. Oh, napakaliit. Yep. Napakaliit. And then you use this as a extension, I think. Yeah, I Right? think so. You hold like that, right? Ah, ito yung camera. Napakaliit ng lens niya guys. Ayan yung camera. Tapos, ano yan? Tignan nga natin, di ba? Kaya nga unboxing. Kaya, Earphone? parang microphone. Oh, Oh, microphone. microphone. Parang balahibong pusa. Tapos, Yan ang lens cover. napakaliit ng mga part. Wow. May lens, ano pa. Extra? Wala. Cover ata. Nadumihan mo na. Ay, dyan nga muna yun. Hindi ko alam to. Ang dami. Ba't ang daming maliliit na part? USB-C. Okay. Ano mo nang buksan? Ba't ang daming... Wow. Saan yung gawa? China. Ito yung charger. Ah, Yup. may charger siya. Ay, hindi. Ito yung holder niya. Yan yung charger niya. Ah, charger. May charger pala siya. Basahin kaya natin itong manual mamaya. Niyo, tingnan niyo. Napakalit ng tripod. Hindi tripod yan. Tripod yan. Oh. Oh, ganyan. Ah, yeah. Tripod yan. Tripod. Tapos, Ito yung battery niya. Huh? Hindi, clip. clip yan. Clip. Battery. Sa yan. microphone clip. Yeah, microphone clip. And then, another clip. Nope. No, dito sa baba. That's the battery. Yeah, battery. Yeah. Kailangan pa namin i-figure out, guys. So, abangan nyo sa next video. Kaya, unboxing lang muna ngayon. Kasi kailangan pa namin i-figure out kung paano to. Babasahin pa namin yung manual. Kasi, nakalagay, camera, cover, tripod, mini tripod mount. Ah, meron pa. So, ganyan siya, sinusundan ka niya? Oo. Wag mo siyang ano yun, masisira. Oh, kuya, uy. Kaya nga, i-try natin. I-charge nga siguro muna. Kasi mo na. Sige guys, next time ulit, basahin muna namin tong manual. Tapos next time, kasi napakaliit ng mga component niya. Alright guys, Ipakita mo yung maliliit. until next video, i-figure out muna namin itong Yung maliliit na mga parts ng DJI camera. para sa vlog, upcoming vlog. Okay. Thank you! Love See you you. soon!